Oras natin mga kabisi sa buong kapuan. Ganap ng 32 minutes. Baka lipas sa oras ng alas 6 ng gabi. Oy, alas 6 na pala mga kabisyo. Mag-aalas 7 na nga pala tayo. Kamusta ang biyahe mo, Boards? Kamusta ang call? Okay lang, medyo hinang-hina na. Don't worry. Eto, gaya ng sabi natin palagi, eto ang programang magre-rejuve sa'yo. Samahan kita ha, hanggang alas 9 lang. Hanggang alas 9 lang talaga yung programa natin. Kung medyo nabitin ka, huwag ka mag-alala. Ang EDSA extension ay si Uncle Totoy Bato. Alright, eto na. Huwag na nating patagalin to mga kabisyo. Eto na tang. Pag-usapan na natin to. Mainit-init na issue to mga kabisyo. Eto na. Chito Miranda, ang bokalista ng parokya ni Edgar. Tinanggihan po ang mga TV projects dahil nawawala na daw siya ng oras sa kanyang mga kabanda at hindi daw importante sa kanya ang kumita ng malaki. Mas importante daw sa kanya ang kumita din ang kanyang mga kabanda at ila pang crew nila. Wow! Well, mga kabisyo, sa totoo lang, Boards, saludo tayo kay Chito Miranda. Ito po dapat talaga ang basic na pag-uugali po natin bilang mga tao. Yung hindi lang yung sarili natin yung iniisip natin, mas iniisip po natin yung iba, yung mga kapatid po natin, yung mga kapakanan po ng iba. Kasi kung sabi nga ni Chito, kung sarili niya lang ang iisipin niya, goods na siya doon. Imagine, tambay-tambay lang sa dressing room, malaki pa yung bigayan. Oo, pero mas iniisip niya paano na lang yung kapatid niya, mga kaibigan niya, sa banda. Kung siya kikita, tapos yung iba hindi kikita, di ba? Well, mga kabisyo, eto na. Logican na natin, tatang. Hindi na natin pagpadugayon. Sige, ano pang nintay mo? Hindi banatan mo na. Logican mo na yan. Logican na yan. Logican na yan. Alright mga kabisyo, logican na yan. Anong leksyon ang ating mapupulot? Anong aral ang ating madudukot? Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic, Boards. Kadalasan ito po yung basic na dahilan bakit nadidisband ang isang grupo dahil yung frontman binigyan ng offer na mag-solo, so iniwan ng kabanda. Marami po tayong kwentong narinig na ganyan. Kaya saludo po tayo kay Chito Miranda dahil sa kanyang paninindigan na mas inisip niya yung kabanda niya kaysa sa sarili niya. Diba? Marami pong mga ganitong eksena like halimbawa, sabay-sabay kayo sa isang idea. Nung naisip niyo to, Brad, walang iwanan sa ere ha. O tapos, merong isa sa grupo ninyo. Kinuha yung idea ng grupo, tapos iniwan kayo. O yan ang tawag sa mga taong yan, mga makasarili. Diba? Sarili lang nila yung inisip nila. Now mga kabisyo, logican po natin. Pinili po ni Chito Miranda na manatili po sa bandang parokya ni Edgar kaysa tanggapin yung offer na maging magkaroon ng marami pang programa sa telebisyon dahil sa pagmamahal niya po sa kanyang kabanda. Ayan. Ang kalayaan po ng paglikha ng musika, marahil, at ang mahalagang samahan at pagkakaibigan sa mga miyembro. Mas binigyan niya po ito ng bigat. Naniniwala din po siya sa talento at potensyal ng kanilang banda. At mas masaya siyang gumagawa ng musika kasama po ang kanyang mga kaibigan kaysa sa mas malaking kita na may kaakibat naman pong maraming pressure naman. O hindi kagaya sa tropa mo. Iniwan kayo sa ere nang may nag-offer ng malaki sa kanya. O pero ano nangyari sa kanya ngayon, tang? Ayun, na-scam. Diba? So, ano yun mga kabiyo, pag masyado kang greedy, diba? May balik talaga yan sa'yo. Anong tawag dun, tang, sa balik sa mga taong greedy? Ay, basic, merese. Ay, maloy ka. Eto na!
101.7 Love Radio, Metro's number 1! Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!